kanyang salita. At bago po tayo magsimula ay inaanyayahan ko po kayo, magdasal po muna tayo. Yes, Heavenly Father, thank you for today, Panginoon, sa pag-iingat niyo po sa bawat isa, Panginoon, ng pumunta po dito ngayong araw na to. Lord, we believe your presence is here, Panginoon, O God, at nandito kayo, Panginoon, upang samahan po kami, Panginoon. Lord, nawa, Panginoon, ako yung lingkod, Panginoon, O God, gagamitin nyo ngayong araw na ito. Itago nyo ako sa inyong likuran, Panginoon, kayong makita, ngayong kaluwalhatian ng makita, Panginoon, langisan nyo ang aking bibig, Panginoon, O God, at ang inyong karunungan lang, Panginoon, O God, ang siyang makita, Panginoon, O God. As I share your word, Panginoon, samahan nyo po ako, Panginoon, at kayo po, Panginoon, O God, ang gumabay po sa akin. Dahil tunay nga po, Panginoon, na wala akong magagawa, Panginoon, O God. Hindi ko kaya kung wala ang inyong pagsama. O Banal na Espiritu, inaanyayahan kita, Panginoon, na samahan po ako ngayong araw na ito. Ito po ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. So, yun, biglaan lang po yung, yung pag-share ko. Po ngayon is, ito po yung parang kumbaga, nung nagbabasa po ako, is ito po yung tumatak sa akin na word ni Lord. So, bago ko po i-share yung text ngayon na pag-aaralan po natin is, dumating na po ba yung time na kumbaga, nung naging mature na tayo bilang Christian is, nagkaroon ba tayo ng desire? Nagkaroon ba tayo ng pagkauhaw ng gift ni Lord sa atin? At bakit tayo nag-desire ng gift na to? Ito ba ay kumbaga para sa ating sarili? Or ito ba ay magagamit natin para lang kumbaga itaas ang ating sarili o itaas ang Diyos sa buhay natin? Sa mundong ito, sometimes we desire gift, talents, to use for success, prestige, recognitions. Usually, yun yung kumbaga pinagagamitan natin ng gift na nare-receive natin. So, kung titingnan natin, kung even sa school, di ba, makikita natin kung sino yung magaling mag-drawing, di ba? Sino magaling mag-memorize, sino magaling sa math, sino magaling sa science, di ba? May kanya-kanyang gift or karunungan na binigay sa atin. So, minsan distinct yun, kumbaga iba-iba. Ngunit, usually itong mga gift na to, worldly gift na to is nagagamit natin for our own desire, di ba? Para kumbaga itaas ang ating sarili. At though hindi yun masama, pero ang di-discuss natin ngayon is it's not about yung worldly gift, kundi yung spiritual gift na binigay ng Lord sa atin. So, makibukas po tayo sa 1 Corinthians po, 12:31, isang maikli lang na word, pero grabe yung impact po sa akin nung nabasa ko po siya. Sabi po dito is, but eagerly desire the greater gift, and yet I will show you the most excellent way. So dito po, yung context po nito sa 1 Corinthians 12 ay si Paul po addresses yung division ng Corinthian church concerning spiritual gift. Kasi that time po kasi may kanya-kanyang leader, may kanya-kanyang gift. At itong mga gift na to is kumbaga nagpapasikatan sila. Kumbaga, sinong mas greater sa kanila, sinong mas anointed, sinong mas malakas or mas kagamit-gamit yung gift. Kumbaga, ginamit nila yung gift nila para itaas yung sarili nila at hindi ang Diyos sa buhay nila. So, inadress ni Paul ito kasi nagiging competition na siya. So, kung sino mas superior, di ba? So, sinong mas magaling na leader, sino yung kumbaga mas greater yung gift na nakuha. But sa passage na to,
it emphasizes that all gifts are important, but that some gifts are more beneficial for the edification of the church. So ang gift po na tinutukoy ni Paul dito is kumbaga ano ba talaga yung tamang gamit ng gift na na-receive natin. So tayo po may kanya-kanya tayong gift na na-receive, di ba? Meron pong gift of healing, mga intercessors, teachers, prophesying, di ba? Madami pong klase ng mga gift. Pero dito po kasi yung mga gift po nila is parang kumbaga naging competition na. So hindi na naging kalugod-lugod sa Diyos. At yun ay kumbaga nakita ni Paul. So dito po ay titignan po natin ano ba talaga yung tamang gift or saan ba talaga natin dapat gamitin ang gift na to na na-receive natin. Sabi ni Paul dito is eagerly desire the greater gift, sabi niya. So walang masama na mag-desire po tayo sa gift, spiritual gift natin. Kaso nga lang, Paul encouraged that Corinthians to desire gift that have broader and more enduring impact. Diba? So, sabi po ni Paul dito is, kailangan nyo mag-desire ng gift. Walang masama doon. Pero kailangan yung gift na i-desire po natin is yung magkakaroon ng impact. Hindi po para itaas ang sarili natin. Hindi para magpasikat. Kundi gift na magagamit natin para sa ibang tao. Para kumbaga mas i-build, mas palakasin yung church, hindi para mas pagwatak-watakin. 'Di ba? Yun po yung gift na kailangang i-desire po natin. So, minsan may mga nagdi-desire ng mga gift, pero nung nagkaroon na sila ng gift na yon is parang kumbaga binibida na nila, pinapasikat na nila. At kumbaga, unti-unti lumalaki na yung ulo nila. Diba? So, ang natataas na is yung sarili nila. And that gift ay hindi nagiging kalugod-lugod sa Diyos. So, if we desire a gift, kailangan magiging kapaki-pakingabang sa church. Example po is yung teaching. Diba? Teach hindi lang para i-teach yung mga bata. Even sa ENMA, di ba, yung mga teachers po natin, nagiging kapaki-pakinabang po sila dahil tinituruan po nila para magkaroon tayo ng wisdom, knowledge, maunawaan po natin ang salita ng Diyos. Kasi kailangan po yun. At even yung mga yung mga intercessors, di ba, may nagpre-pray para sa atin. Hindi man natin alam, pero may nagpre-pray para palakisin tayo, mga intercessors natin. Hindi naman kailangan yung gift natin is nakikita ng tao. Parang mas okay nga yung gift na hindi nakikita ng tao pero nagiging kapaki-pakinabang, di ba? Parang yung mga intercessors natin, kahit yung mga tagawalis lang diyan, taga-map, di ba? Pero na kumbaga na napapaluguran nila si Lord, di ba? Nagagamit sila para patibayin ang church, pagandahin ang church at hindi ito sirahin or kumbaga wasakin or magkakaroon ng pagkakanya-kanya, di ba? Minsan nung nandun po ako sa dati po kasi yung unang church ko po is isang malaking church. Yung buong sinehan is puno. Pero hindi mo makikita kasi though madaming tao, pero makikita mo yung may pagkakanya-kanya, walang unity. Minsan may nagmamataas na, minsan ang tinataas na nila yung sarili nila. Yung gift nila, nagagamit nila para lang kumbaga sa live group lang nila. 'Di ba? Parang kumbaga gusto niya lang nilang gamitin para sa mga kumbaga ka-close nila, 'di ba? Pero hindi nagagamit sa ibang tao or sa ibang kapatiran. So, kung magdi-desire po tayo ng gift natin, kailangan po ang naitataas ay ang Diyos at kailangan po ito ay maging pakinabang po. Yun po yung sinasabi dito na greater gift na sinasabi ni Paul. And yun pangalawa, and yet I will show you the most excellent way. Ano po kaya itong most excellent way na to?
Paul introduces the most excellent way. Sa 1 Corinthians 13 po, ano po kaya yung sinasabing most excellent way? Or ano po yung kumbaga pinaka-excellent na gift or way para kumbaga mas magamit natin yung gift natin efficiently, effectively? Sa tingin nyo po, ano po kaya yun? So kung titignan po natin sa 1 Corinthians 13, ang tinutukoy po dito ay pag-ibig, which is love. He explains that no matter how spectacular or gaano ka man ka-effective sa gift mo, kung walang pag-ibig, it is useless. Diba? Kahit sabi nga niya, kahit kaya mong palipatin ang bundok, kung walang pag-ibig, lahat ay walang kabuluhan. Diba? Without love, even napaka-effective mo sa gift mo, kung walang pag-ibig, ay hindi to magiging kapaki-pakinabang. It will be useless. Diba? So, isang illustration po dito is yung, kumbaga, ano po ba yung, kumbaga, nagiging impact kung may pag-ibig sa ginagawa po natin. Diba? Kahit nga po wala kang gift, kung may pag-ibig ka sa ginagawa mo, nararamdaman ng ibang tao, di ba? Kasi ramdam nila, di ba? Kahit, sabi nga nila, kahit wala kang gift, kung may pag-ibig ka sa ibang tao, ay nakikita nila. So, hindi ko po tinataas yung, kumbaga, isang pastor na kakilala ko, which is lagi kong kasama. Though, minsan busy siya lagi, at hindi ganun, hindi ko naman sinasabing, kumbaga, hindi, kumbaga, minsan wala siyang time, pero nagkakaroon ng impact yung ginagawa niya kasi binibigyan niya ng pag-ibig. Diba? Lahat ng ginagawa niya, kumbaga mararamdaman mo na may pag-ibig siya. So, example po, illustration. May dalawang teacher po. Dalawang teacher, parehong marunong, parehong magaling. Diba? Kaso nga lang, yung isa, nagturo lang siya, pero kumbaga, wala siyang pakialam sa mga estudyante niya. Makapagturo lang siya, tapos yung oras, alis na. Pero yung isang teacher po ay magaling, pero pinapakita niya yung, kumbaga, love niya sa mga bata. Pinapakita niya, kumbaga, yung pag-iingat niya, yung care niya sa isang bata. At yun mostly yung nagiging impactful, di ba? Sa dalawang teacher pong yun, kahit siguro tayo, may nagiging paborito tayong teacher nung bata pa tayo or sa mga estudyante. Sino yung mostly nagiging paborito nating teacher? Di po ba yung, kumbaga, yung nagpapakita sa atin ng care, napakabait, kumbaga, kahit hindi mo naiintindihan, nandun yung patience niya sa'yo. Kumbaga, meron siyang effort na ginagawa sa'yo. So, yun yung tumatatak or nagkakaroon ng impact. Ganun din po sa atin. Sa mga gift na meron po tayo, kung tayo ay, kung lalagyan po natin ng pag-ibig yung ginagawa po natin, mas magiging effective po tayo. Even sa evangelism, di ba? Paano tayo mag-evangelize? Paano natin ipapakita yung pag-ibig ng Diyos? Ipaparanas, ipaparamdam yung pag-ibig ng Diyos kung mismo tayo hindi natin alam paano i-apply yung love, di ba? So, the greatest, sabi dito is, or the excellent way is love, sabi. So, tayo po, sa lahat po ng gift po natin, ano man pong i-desire po natin, is lagi po nating lagyan ng pag-ibig. Diba? Lagyan natin lagi ng pag-ibig yung ginagawa po natin. Kasi kung wala po tayong pag-ibig sa ginagawa po natin, nandyan po yung nanlalamig, nababurn out. Diba? Pakiramdam niya, siya na lang yung gumagawa kasi walang pag-ibig sa ginagawa niya. Pero kung may pag-ibig po sa ginagawa po natin,
siguro pag kahit ganitong prayer gathering, kahit siguro dadalawa o tatatlo yung pumupunta, di ba? Okay lang sa'yo kasi may pag-ibig sa ginagawa mo. Kahit umuulan, bumabagyo, pumupunta ka pa rin kasi may pag-ibig sa ginagawa mo. Pero kung walang pag-ibig, malamang sa malamang, hindi ka na lang pupunta. Matutulog ka na lang, magpapahinga ka na lang. Diba? Hindi ka na maggagawain dahil walang pag-ibig sa ginagawa natin. So, napaka-importante po. Yung most excellent way is to give love sa lahat ng ginagawa po natin at sa mag-gift na nakukuha po natin. So, sa application po dito, number 1 po na nakalagay dito is desire gift that build up the body of Christ. So, parang review na lang to sa una ko pong sinabi. So, kung magdi-desire po tayo ng gift, kailangan po magbi-build up ng body of Christ. Diba? And also, yung gift po na, kumbaga, to advance the kingdom. Diba? So, dapat yun po yung mga gift, yun po yung, kumbaga, i-desire nating gift. So, nung nabasa ko po ito, naalala ko, yung desire ko dati is, na gift is, speaking of tongues. Diba? Pero nung tumagal-tagal po is nakita ko po at mas nai-enjoy ko na is yung pagtuturo po or which is teaching. So, sa journey po natin as Christian, may sa una po, magkakaroon tayo ng desire. Pero pag nung nakuha mo na parang may kulang pa, diba? So, nung nakuha ko po or nagkaroon po ako ng gift of tongues, doon na rin po sumunod yung gift, yung desire ko to have wisdom, to give gift of wisdom, knowledge, and also teaching. Kasi gusto ko po ay mag-share ako ng salita ng Diyos na kumbaga kakapulutan, di ba? Or mauunawaan or magkakaroon ng impact sa mga hindi pa nakakaunawa dahil napaka-importante po yun. And yung second po is the rule of love in exercising gift. So, sa pag-exercise po natin ng gift, kailangan po laging meron po tayong love, pag-ibig sa ginagawa po natin upang maging effective po tayo. And also, the greater gift with humility. So, sa bawat pong gift na nakukuha natin, kailangan po tayo magkaroon ng humility, pagpapakababa, di ba? Or pagpapakumbaba. Kasi mas maiiwasan po natin yung pagtaas po sa sarili natin, kundi ang Diyos lang ang may taas sa bawat ginagawa po natin. And we should be a good steward, di ba? Steward and a good servant. Kasi kung pag sinabi kasing steward, a good steward, kailangan mas magpakumbaba ka. Kasi hindi ka matatawag na good steward kung nagmapataas ka, mas magaling ka sa boss mo, mas magaling ka sa pastor mo, mas magaling ka sa leader mo. Kung walang humility po, hindi po tayo magiging effective sa paggamit po ng mga gift po natin. Paano tayo tuturuan kung pakiramdam natin mas matalino tayo sa nagtuturo sa atin? Di po ba? So, with humility, mas magiging, kumbaga, kapaki-pakinabang po tayo. Kasi minsan, may time po na yung may mga leader na mas bata sa'yo, di ba? Pumapasok minsan, pinapasok ng kaawa yung pride doon. So, minsan mas angat ka, mas, kumbaga, nakapagtapos ka. May naalala po ako kasi dahil nakapagtapos ka ng pag-aaral tapos yung nagtuturo sa'yo is, kumbaga, hindi, is parang, kumbaga, mamaliitin mo na lang siya. So, hindi ka matuturuan po doon. So, kailangan po natin ng humility to have the gift. And yun po, yung conclusion po dito is, Paul encourages us to eagerly desire the greater gift. So, anong kumbaga, yung ano po yung kumbaga yung challenge ko po ngayon, ano po ba yung desire po nating gift pa? At yung gift po bang yun is magiging impactful sa ibang tao or ang sarili lang po natin. So, yun lang naman po yung kumbaga gusto kong
iwanan sa ngayong gabing po ito. At glory to God po.